let us not end this year nga wala ni mo na settle. Ang kinahanglan ni settle. Ayaw kaanad og sigig kiri over. Amen ba? Because there are really things in our lives that are designed nga kinahanglang is settle. Amen. I don't know if I have shared it already sa inyo ha. But there was this man of God nga nadunggan ako siya sa conference that he said, there are just people nga maglisod og pasaylo. There are just people that they're hard for them to forgive. Of course, depende po, uy. Amen. Kaya kung ka na binlan og sudaan, murag ka na, siguro malagot ka, pero mauli na ka, huwag mo, iki mga kaon, mangyapon. Pero huwag na ay mga personal na lalom na nga nahitabo nga nakamarka sa imong pagkatao, murag, lahira po siya na istorya. Tama? And he said, you know, unforgiveness. Kung naka-encounter na mo, isa ni sa ito ang topic sa deliverance, na unforgiveness, isa na siya kapurtahan nga makasud ang yawa sa itong kinabuhi. Asam de mo agi ang yawa, kapurtahan. Nagi, nga doors nga nga open ba? Isa sa mga doors na unforgiveness. Na, dili man na ito na tuyuon, no? Dili tagustuan na unta. Because you are not used to be like that. Dili man kay nga na. Right? Kahapi ni mo kahapi ni mo nga tao. It's just that life happened. Sa wala ni Pastor Jay sa Tonyagi, this happened. Hitabo ba? And people happened sa atong kinabuhi. And it's just so nga kani mga tawhanan ni, kani mga individual na ni pagsulod nga sa atong kinabuhi. Nasa ligihimo nga di mao. And that brought pain, that brought trauma, that brought something sa atong kinabuhi. It's hard to forgive. Pero niya na tong man of God sa conference, sana siya. Well, if there is this tendency sa imong kinabuhi nga lisod mo pasaylo, naadi ay tay specific nga prayer nga pangayoon sa Ginoo. Naadi ay para ma-release na. Nganong maglisod man ta? Because that becomes a stronghold. Gunitanan sa yawa sa kinabuhi nimo. Nga murag gustuhon man nimo pero di ka karangkada kay naghawid pa pabugat kayo sa sulod nimo. So what are you going to pray? You pray like this: Lord, give me that mercy to forgive.